Hello. Mayroon akong i-unbox ngayon. Ang pinaglagyan pa ng kahon ay, look, lagyan ng gulong ko to. In-order ko from DHL. Ang sender is Shopee Express Thailand. Yun, oh. Ang presyo niya is 6,052 baht. 6,000 yung item, 52 yung shipping. Okay. Ito na. Unbox na natin. Ito ay para sa doon. Para doon. Okay. Start sa... Uy, may free. May free pa. Okay. Shimano model CN HG601 11 speed. Okay. This is Deore model FD M5100M. Size 31.8 by 30.8 mm. I think front FD. So, FD yun, FD. Ito ang shifter. Left shifter. Kasi 2x itong kinuha ko. 2x. Ito ang right shifter. 11 speed. M5100R. May cable na pala. Okay. Ito naman ang RD. Ba't ganon? Ganon talaga. RD M5120 SGS. 10. Pwede siyang 10 speed, pwede siyang 11 speed. Okay. Tapos ito naman uy, ba't ang laki? This is 1151. Uy, ganado si Reda, oh. Ganado si Treki, oh. Ganado, oh. Goodness, we'll see. Ito naman is yung bottom bracket. Haba niya is 75. Tapos ito yung BB. Oy, speed 3626. Kasya kaya ito doon? Kasi yung stock ko Shimano Deore. Oh my god, ang ganda. In-order ko to sa Bangkok. Ang presyo niya is 6,000 baht. 6,000 baht yung lahat na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pieces. Anyway, it's okay. It's legit naman doon sa pinag-orderan ko. Kaya lang, hindi ko pa to alam kung kailan ko pa ipapakabit. Siguro bukas. We'll see. Titingnan ko kung pwede. Excited na ako masipa ito. Sana okay naman lang. Happy. Thank you Shopee. Thank you sa may sponsor ko. Hindi ko na mabanggitin kung sino yung sponsor ko. Alam niyo na yon.
Thank you.